Hello guys! Welcome to my YouTube channel. So for today's video is samahan nyo ako at magbabaklas tayo ng aking gulong at magpapalit tayo ng tubeless na gulong. So napansin ko lang guys kasi kung mabilis yung takbo ko dito sa aking scooter dahil bagong upgrade siya. So mabilis na siya guys. So pag ito kasi na flat, hindi natin alam kung saan pupulutin guys. So kaya ngayon pa lang naisip ko na magpalit na ng tubeless. So let's go guys. Umpisa na natin at baklasin na natin. So bago natin siya baklasin guys, so open na natin itong ating bagong tubeless. So ito na siya guys. Yung tubeless. So sobrang tigas niya guys. So itong tubeless na to, so itatry ko guys dahil wala ako masyadong gamit dito. So itatry ko siyang kabit kahit walang gamit. So ngayon, kailangan ko muna itong pakuluan sa tubig para lumambot ito. So, let's go guys. So guys, ito yung aking gulong na tubeless. So, pakukuluan ko siya dito. So, ayan guys. Saktong-sakto siya. Makikita nyo, sakto siya dyan. So, hintayin ko lang siyang kumulo. At lumambot siya bago natin siya ikabit sa aking scooter. So, bago yan kumulo, so bago siya uminit o kumulo siya, bago siya nilulutos is babaklasin ko muna yung aking scooter dahil tatanggalin ko pa yung isang gulong doon sa scooter niya. So let's go. Ating scooter sa harapan. So first of all, we need to remove the stickers. So yung sticker niya, so guys, tanggalin lang natin siya. So ito yung sticker niya. Tanggal na natin. So ngayon, natanggal na yung isang sticker. So kailangan natin ng iron rings. So okay na siya guys, tanggal na siya. So yan guys, hello guys. So ito na, tanggalin natin yung nandito sa sakit niya. So ang susunod natin tatanggalin is itong tornilyo na to. So medyo mahirap tanggalin to pero sige lang. Ayun. So, okay na siya guys, pumuwag na siya. So guys, natanggal na natin itong isa, naluwagan na natin. So, susunod naman natin itong isa. So, medyo ingat dito kasi may wire na siya dito guys. So, sobrang delikado itong isang to. So, tanggalin na natin. So ayan guys, tanggal ko na. Medyo lumawag na siya.
Oh, huwag na siya. Pwede na siya tanggalin. Ayun. So ayan guys, tanggal na siya. So ito na siya ngayon. So susunod natin gagawin is kailangan natin tanggalin ng hangin. So hindi siya butas guys. So tatanggalin na natin siya ng hangin at tatanggalin natin itong gulong na to. So ito siya. Makita nyo may green pa siya kasi may stem siya sa loob. So ubusin natin lahat ng hangin. So yan guys, wala na siyang hangin. So pwede na natin siyang tanggalin. So lalagyan natin siya sa patangan para hindi siya magasgas. So yan guys, wala na siyang hangin guys. So tatry na natin siyang buksan gamit itong tatlong kutsara. So tatanggalin na natin siya guys.
natin siya para ating tanggalin na. Ayan. So kung makikita nyo, tanggal na siya. So meron pang isa. So kailangan natin ito. Ayan. So ayan guys, makikita nyo nakakabit na siya. So gagawin lang natin is i-align lang natin itong dis-align nito kasi hindi pa siya nakapasok todo. So i-align din lang natin siya. Ayan. I-dis-align lang natin siya. So be careful kayo dito guys kasi medyo sensitive to dahil ito yung nagpapatakbo ng wire dyan sa loob niya. So ayan. So ayan guys, kung makikita nyo okay na siya. So nakalagay na siya lahat. So ngayon okay na siya guys. So yun, that's all. Okay na guys, so bago na yung gulong natin, tubeless. So ngayon, testing na natin guys kung maganda yung pagkakakabit natin at walang diferensya, naging diferensya sa wire niya. So pantarin natin siya. So ayan guys, makikita nyo, smooth na yung dating niya at yung takbo niya. So ito na yung dalawang gulong na tinanggal ko kanina. So medyo okay pa to. So pamamalit ko lang ito dun sa likod. So ayan guys. So maraming salamat sa nakabot sa dulo ng video na to. So sobrang hirap pagkakabit nito guys. So tinry ko lang pero nagawa ko naman ng maayos. So ganoon lang guys. So kahit wala akong masyadong gamit, nagawa ko pa rin siya. So hanggang dito na lang guys. So maraming salamat sa nakabot sa dulo ng video na to. So sana nagustuhan nyo and please don't forget to subscribe my YouTube channel. So hanggang dito na lang guys. So see you on my next vlog.